Ang susunod na programa ay Rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Pagkatapos nitong mabalitaan ni Moira na ang kanyang inanak na si Annalyn ay nandoon ito sa gusali kung saan gumuho sa kadahilanan na alalang-alala naman din itong si Diyosa at agad itong nagtungo itong si Diyosa, ngunit hindi nito nakita ni Diyosa ang kanyang inanak na si Annalyn at hindi lamang itong si Annalyn at pati pa ang kanyang best friend na itong si Lynette. Sa kadahilanan na hindi nito napigilan ni Diyosa ang kanyang sarili na mangiyak-iyak at sinisinito ni Diyosa ang kanyang sarili kung bakit umano ito nagmamatigas kay Lynette. Napuntahan umano ito ni Lynette sa kanyang inuupahan. Pinakikiusapan na doon na lamang umano itong si Diyosa sa pamamahay ni Lynette, ngunit didma pa rin itong si Diyosa sa kadahilanan na labis-labis itong nasasaktan itong si Diyosa na hindi pa nito nakita ni Diyosa ang kanyang inanak na si Annalyn at pati ang kanyang matalik na kaibigan na itong si Lynette. At dito, habang naglalakad itong si Diyosa, nawala ito sa kanyang sarili dahil kanyang pag-alala sa kanyang inanak at ni Lynette ay hindi nito sukat akalain ni Diyosa ng kanyang makita. Ikinagulat nito ni Diyosa na mayroon itong isang lalaking na nakita na kamukhang-kamukha ito kay Dr. Tanyag sa kadahilanan na idinilat nito ni Diyosa ang kanyang mga mata at tinitigan ito ni Diyosa ang isang lalaki na pang naglalakad itong si Diyosa sa kalsada ay hindi nito namalaya ni Diyosa na nakadaan ito ng isang simbahan at dito agad naman din itong naisipan ni Diyosa na kailangan niyang pumasok upang magdasal at hilingin na wala umanong masamang nangyayari sa kanyang inanak na si Annalyn at ang kanyang matalik na kaibigan na itong si Lynette. At dito nang papasok na itong si Diyosa sa simbahan ay hindi nito sukat akalain ni Diyosa nang kanyang makita na mayroon itong ikakasal at nang tingnan nito ni Diyosa ay kamukhang-kamukha ito ni Dr. Tanyag sa kadahilanan na ikipinanlaki ito ng mga mata ni Diyosa at hindi ito makapaniwala sa kanyang nakikita kung bakit umano magpapakasal sa ibang babae si Dr. RJ na mayroon naman umano itong asawa at ang asawa umano nito ay walang iba kundi ang babae umanong demonyeta na si Moira. Yan ay ating aabangan sa susunod pa na pangyayari sa kaganapang ito ng Abot Kamay na Pangarap. Huwag mong kalimutang isubscribe at ihit ang notification bell ng aking channel.